Ito po yung bayan ng Binmaley, boundary ng Dagupan. Ayan po yung Dagupan City. Pero hindi ko po kami pupunta dyan. Dito po kami pupunta. Ayan. Ito po yung daan papuntang Kalit, Barangay Kalit, Binmaley, Pangasinan. Ito po yun. Ayan po. Papuntang Santa Rosa. Pagkatapos ng Kalit, Barangay Santa Rosa. Pero hindi po tayo pupunta dyan. Dito po tayo papuntang Calasiao, Pangasinan. Ito po ang daan. Alam niyo na po ang daan. Pag papuntang Calasiao, hindi ka daan sa highway. Daan nyo sa may boundary. Ang may dadaan sa may boundary. Bago magdagupan, welcome Dagupan, liko kayo papuntang Kalit. At bago magkalit, liko kayo para makarating kayo sa Calasiao, Pangasinan. At po, makikita nyo po dito yung po yung Philinvest. Ayan po yung Philinvest condominium. Kita nyo po dito sa likuran po. Tapos liko po tayo dito back kanan. Tuloy lang po tayo sa paglalakbay dito sa shortcut Calasiao, Pangasinan, para hindi po kayo kayo pupunta na ng highway. Pag dumaan kayo dito, shortcut papuntang Calasiao, Pangasinan. Madadaan nyo po dito yung elementary school ng Lucao. Ito po yung Lucao Elementary School. Madadaanan nyo po dito. Po, ayan po yung Lucao Elementary School po. Madadaanan nyo po dito. At dire-diretsuhin nyo lang po yan. Papunta na po yan Divinesia Road, Calasiao, Pangasinan. Yan, yung may truck, diretso lang po yan, walang likuan. Diretso, walang likuan yan. Yan, nakasulubong po natin ang
Definition na po yan. Hindi po tayo pupunta dyan. Dito po tayo. Okay po. At dito na po magtatapos ang ating video. Shortcut na puntang Kalasyaw, Pangasinan. Boundary ng Benmalayan, Dagupan ang daan. Maraming salamat po sa panonood. God bless everyone. More power. Keep safe. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And bye-bye mga Yenyens.